I-mix natin ang dry ingredients. Flour, baking powder, salt, sugar, hotcake mix. Make sure pati yung ilalim ng ingredients ay mahalo natin ng maigi. Ngayon naman ihalo natin ang mga liquid ingredients, milk, coconut cream, condensed milk. Lagay muna natin yung kalahati. Tatlong itlog. Kakalog-kalog. Vanilla essence. Mabango siya. Kasing bango mo. At dahil gusto ko ng BUKO pandan, kaya kulay verde siya. Berding-berde. Haluin mabuti hanggang mawala yung lumps. I-mix ang oil, haluin ulit para sa moisture ng butter. Halo lang siya. Ito na po yung mixture natin. Mapapansin nyo nagbabubbles na siya. Kasi dapat naka-rest din siya ng almost 15 minutes. Ngayon, i-mix natin ng konti para yung mixture niya. Magpakulo na ng tubig sa steamer habang nilalagay ang mixture sa PUTO molder. Make sure na napahiran na ng oil or margarine ang molder bago lagay ng mixture. Lagay na natin siya ng dahan-dahan. Half lang siya kasi pag umalsa mapupuno. Mas madali kasi pagka nilipat natin sa ganitong measuring cup yung mixture natin pagsasalin doon sa molder. Pagkatapos lagyan ng cheese, ilagay natin sa steamer na kumukulo na yung tubig. Ilagay na natin dito for steam. Steam natin siya ng mga 8 minutes. Siguradahin natin na hindi siya tutumba. Takpan. Sit ng 8 minutes. Natapos na po natin yung 8 minutes sa cooking time sa puto. Ngayon, hinayaan pa natin ng 1 minute na patay na po yung kalan bago natin alisin ang puto doon sa steamer. So, tingnan nyo guys. Perfect siya. Tanggalin na natin sa molder.
Ayan. Gumamit lang tayo ng toothpick para tanggalin yung puto sa molder. Ulitin lang natin yung process hanggang sa maubos yung mixture natin.